Daang Kalikasan. Yan. Sir, pa-shoutout po ako sa mga taksil na ama. Ulirang ama, tsaka mga taksil na asawa. Tsaka yung mga refined weights mo ng video. Refined weights. Putangin na yun. Cut. Yo, bad words. Cut. Sir, Refined dapat ways yung babae na pala. tinatanong natin eh. Pagka nakipag-usap ka, anong gusto mo? Nakaharap, nakatalikod. Oo. Wala namang ibang Signal na. Nakukuha namin ng Pero yun nga lang po kasi talaga yung negative side na hindi po nila naayos yung lugar nila. Kaya thank you din po sa pag-help na malinis po yung environment po natin. So, yun lang po. Sana po maulit pa po. Hindi pa po ito yung last. Sure po. Gusto niyo ma'am bukas ulit ma'am? Bukas agad. Sana maulit eh, di bukas ulit. Sir, sa tree planting kami din po. bigyan mo na yung number mo. Maulan para buhay na buhay yun. Ma'am, question mo. Ma'am, for example, may mga riders gustong pumasok. Paano ang gagawin nila? Either po mag-aano po tayo kay Mayor or dito po sa may checkpoint po natin. So, dapat meron po. Opo. Pero mostly po talaga, nagpapaalam po muna kayo bago po. Pero pag may mga ganito naman po tayong activity, automatic naman po. Malalaman po nila, tapos mag-a-advise po ganun. Ano pag may activity ka, i-report mo muna sa munisipyo or doon na lang sa checkpoint? Ano po sir, yung letter po na sinend nga po ni sir, ano po yun, papareceive po namin sila per department para per department po ng munisipyo ng mga taram is malalaman po. Tsaka kung meron pong mga gustong mag-join per department, pwede po silang sumama. Tsaka kung kunwari po, gusto niyo po mag-request ng sasakyan, gano'n po, pwede po. So, di ba, limousine, gano'n request namin. Gano'n, Sabi nga kasi sa sakyan eh. Joke wala lang, po joke lang. kaming gano'n sir. Pero usually dito lang signal. Pero baka meron ako. Opo sir, dito po. Tsaka pag tree planting po kasi sir, dun po sa may checkpoint, dun po, yung last na tree planting. Bendros. Sa may tublo? Opo Yung sa sir, may tayo maglinis army yan. camp? opo, dun po yung last na tree planting. Pwede din po.